kailangan kausapin natin yung mga eksperto, no? Kung akma na ba yung current standards natin ngayon dito sa mga nakikita nating mga hindi lang earthquake kundi yung mga magagakas na bagyo, no, na alam naman natin pagkakas dahil sa climate change, no? So we have to consult them, hindi pwedeng basta-basta na lang tayong magbabago ng mga building code natin.